Sabat shalom sa tanan. Atong Haftorah na sa 1 Peter chapter 1 o chapter 2 or Uno Kipa kapitulo 1 kapitulo 2. So mag-ampo na tayo sa pagkakama dulas patron. Labing nalaygon, labing gamahanan, labing sinibahang gamahan, tag-iya sa tanang kaalam kahit walang pagsabot sa tibok universo o tag-iya sa mga kinabuhi, kauwasan o ang magbubuhat sa tibok langit o yuta. O yaw, al-Shaddai, Yahweh Shabbat. Panalangin ni kami mahan, giyahe kami sa lando sa mga kakudis sa mga pagtunan sa mga pulong o himong kining tamis o tulukibon o matakagbaw sa mga kauhaw pagutong sa imong isporotahan ng kinabuhi o isporotahan ng pagkaon o sa mga isporotahan ng kinabuhi ang mayan. Sa ngalan ni Yeshua, ilang kristalay kung paspasahin sa mga kasalanan. Sa ngalan ni Yeshua Messiah, hallelujah. Ang ako ang chapter 1 o chapter 2 naghisgot ni sa suwat ni Kepa ngadto sa mga lugar sa asang lugar. Chapter 1 verse 1. Kepa, an apostle of Yeshua HaMashiach to the strangers, meaning Gentiles, scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Bithynia. Sa ato pa, kahintilan ang isuwatan. Pero, atong hinungduman, nga kini si Kepa apil sa 12 ka apostoles, o ang direct nga commission sa 12 ka apostoles, atong i-compare sa Mateo 5. Mateo or Mateo 5, kung sa gingon din Mateo 10, versikulo 5. Mateo 10, 5. Lingon dire, human gipili ni Yeshua ang 12 ka mga apostoles. Atong gyud yung punto nga sabton ha, ang Bible di mahimong simple reading lang. You don't make a doctrine by just one verse. You have to develop a doctrine by understanding the whole scriptures. So ang ingon dito sa chapter 1 verse 2, ang gisuwatan ni Kepa mga hintil. Klaro ba to? Pero sa may gikuha, gihatag ang komisyon ni Yeshua sa 12 ka apostoles. Nga apel ko na si Kepa. Lingon sa Mateo 10:5, these 12, meaning the 12 apostles, these 12 Yeshua sent forth and commanded them, saying, go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter you not. Verse 6, but you go rather to the lost sheep of the house of Israel. So ayaw mo nga to sa lugar sa mga hintil, ayaw mo nga to sa dalan sa mga Samaritano. At tuwan ninyo, o may pangitaa ang mga nawala nga mga liro sa balay sa Israel. So kaning isuwatan ni Kepa, kinsa man din. O imong i-join ang atong gibasa karon, o kaning atong gibasa sa Uno Kepa 1:1. Come on. Kinsa man din sila. Uy, wala po tayo. Uy, gasumpaki man. Gasumpaki man. Kaya gipa isulti sa Mateo 10:5, ayaw nga tos lugar sa mga hintil. Kunya dire. Ningon mga hintil mag-isuwatan. O sa may nga itong badbad anak. Atong sabto na nga wala yung bahis kasulatan nga nagkasumpaki. Kung naaganing murag nagkasumpaki, kita niwa pa kasabot sa lintong nga nang ipasabot. Ang punto mo ni, kaning isuwatan ni Kepa, din sa Uno Kepa 1:1, apel ni sa lost sheep of the house of Israel. Okay? Kay pagkabungkag sa 12 ka banay, ang 2 ka banay na may identify, house of Yehuda, nga nag-apil po sa house of Benjamin. Ang 10 tribes sa Israel, mo ito gitawag lost sheep of the house of Israel. Hasa man ito sila padong, mo ito iniipon sa kahintilan throughout the world. Throughout the world. Ang pruiba na inson usag yun, ang physical sign sa kaliwat ni Abraham. Doon na may physical sign. Mura ba ito imong anak mawa, kung mangita ka, kasi ilang kasi mong anak, ngayon awang dako siyang tunggan di adiri. Una ko yung awang dako na siyang ilok dapit. Nga wala ka kayo ka, sabot yung pangitang ilanan. Sa kasulatan ni doon na ilanan gihatag. Doon na ilanan gihatag.
Kinsay physical nga kaliwat sa Israel? Kinsay physical kaliwat sa Israel? Atong tanaw, Episodos. Episodos. Kanaghan mo mga tuoron nga sila hintil, pero di ang ilang dugo, kaliwat sa Israel. Episodos. Versikulo 11. Paminawa o basahan, ingon, wherefore remember that you in time past Gentiles in the flesh. So Gentile God in the flesh. Sa to, but hintil God nga, dugo God ang pagkahintil. O sa isumpay, sa mga hintil God sa dugo o sa unod, who are called uncircumcision. So, unsa din ko ng hintil God sa unod o hintil sa dugo? Uncircumcised. Meaning, walay batasan sa pagpatuli. Tatanong ang sumayan, in time past in the flesh, in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision, by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. Kinsam ng circumcision in the flesh? Ang Israel. So, gi-contrast ng hintil ay wala nila ng circumcision. Apan ang kaliwat sa Israel, kaliwat ni Abraham, na nila ang circumcision. Una sumpay pa, versikulo 12. That at the time you were without Messiah. So without Messiah ang mga Gentiles, being aliens from the Commonwealth of Israel, and strangers from the covenants of promise, having no hope and without Elohim in the world. Apan sa versikulo 13 ningon, pinagi sa dugo ni Yeshua ang duha na himong usa. Kinsa man ang duha? Ang hintil yung nga klaro nga hintil sa unod ug dugo ug ang katong mga Israelites na himong usa pinagi ni Yeshua. So asa man ang origin aning circumcision? Atong Likang Henesis. Importante mong guni nga punto nga masabot nato og hisabtan nga dili na ining tawo nga iyong hintil man ni. Nga hintil ra kasi imong hunahuna pero di imong dugo. Biblically, ma-prove na di ka hintil. Okay, asa na higitan? There is a Genesis or Genesis. Ang una nga dunay gitawag og covenant of circumcision mao si Abraham. Asa makitaan? Sa Genesis 17. Genesis 17. Lingon din and Genesis 17 or Genesis 17 verse 9. And Elohim said unto Abraham, you shall keep my covenant, therefore. You shall keep my covenant, therefore. You and your seed after you in their generations. Ikaw o ang imong kaliwat human nimo sa ilang mga henerasyon. So, unsa man ang covenant nga gistoryahan din ang tubag, versikulo 10. This is my covenant. Hindi mo sabayaw, ya? This is my covenant, which you shall keep between me and you, and your seed after you. So, mo niya kung pag-igsaag, gainyo yung bantayan. Tali na ko og nimo, yan gina si Abraham, o tali na ko og sa kaliwat human nimo. Sa ito pa mga anak, kaliwatan ni Abraham. Kung sa may ilang covenant, that every man child among you shall be circumcised. So, klaro ha? Nang tanang anak niyong laki, pagatulion. Kung imong basahon ng Intiro, Kapitulo 17 sa Genesis, si Abraham, 19 ng edad sa Katolik. It started with him, ang covenant of circumcision. Unya, usa kabutang atong i-emphasize ko dito. In the scriptures, moyon gani covenant, almost always, it is characterized by the blood being spilled. Characterized ko na adunay dugo ba nga mo agas. Ang circumcision, abay dugo. Huwag ko kadugo na ituloy away dugo. Ang marriage covenant, dahil dugo. Dahil dugo. Kaya, supposedly, ang babae, kanyang virginity ato kasi ang husband. Unya, that is the blood covenant. Marriage is a blood covenant. Sa si Yeshua, namatay dito Golgotha, naglukat sa itong mga sala, blood was spilled.
So doon naghapoy blood involved. Muna nga, sa kakabayawi, blood is so important. Because blood represents life. Di ba na sa Hebrews? Life is in the blood. Muna nga, ayaw mo na ng mga fraternity unya, maghising, napoy dugo mo agas. Muna, humana na pating luyala na ka. Because blood was involved. Una, si Miguel Lopez de Licayan, si Sikatona, blood compact. It's still blood. Muna nga, ang punto na to dire, gilukat pa sa dugo ni Yeshua. In fact, ang tanan niyang mga covenants na lesser i-compare sa dugo nga giuna dito sa Golgotha, it is still with blood. So, hinugtong na ito, every man-child shall be circumcised. So, with this knowledge, saan na mabasa? Genesis 17, 9 of Jes. Mahibaw na tayo so, nga dili kayo tanang gaangkon nga sila hintil yun sa dugo. Nagtungo lang sila nga hintil, kay hintil lang ilang mga practices o mga doktrina. Apan subayo ng ilang dugo, dili sila hintil. O sa proof, Episode 2, 9, Genesis 17, na ako diha nga, covenant of circumcision. So, parahin ta dire sa 1 Kepa, Kapitulo 1. Ningon din igsoon, nakita ko no, elect according to the foreknowledge of Elohim, the Father, through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Yeshua Messiah. So, nagyapon ang blood. So, unsa din nakaangin, nga kining maong mga hintil o mga huna-huna, hintil mga practices, di sumata ni Kepa. Tungkol kay sila, gisuko ni Yeshua, nasa Mateo 10:5, pagpangita sa nawala ng mga karnero sa balay sa Israel. Nihaman ang nawala ng karnero o kaliwat sa 10 tribes nga nawala. Niipon sa mga hintil. Muna nga niyang i-present ka rin, called ato obedience ko no, by the sprinkling of the blood of Yeshua. So nag-impon ang blood. Kanimon man ang episode 2 Leviticus, ng hintil o ang Israel, nahimo mo sa by the blood of Yeshua. So, klaro ka do, nga importante kayo na. Karon sa lain din gipang istorya. Versikulo 3. Blessed be the Elohim and Father of our Master Yeshua, which according to His abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Yeshua Messiah from the dead. Kasi pasabot ang bigatin. Kasi pasabot ang bigatin. Hindi na po natin ang bigatin. Huwag mo ganing bigatin. Huwag ka na, baka nang in the process of being born. Napakasailaw. So, di ba pag-bautismo naman nasa buhat, nga nilingon si Kipa, inigotis mo na ito, taga-kasgasa sa Ruach HaKodesh. Di ba na sa buhat? Tagas-gasa. Kanang mong gasa sa Ruach HaKodesh, mo na binihigi ka niya bayawi, nga nisod na ito. Unya ka na ko'y mong matuto na ito, nga mahimutan mga anak ni Yahweh. Mo na bigatin. Ang ipasabot sa bigatin, Lingson, anam-anam ang imong pagkahimong higpit diha sa pamayhon, pamatasan, kagawian nga sama ni Yeshua. So ang aim sa matag magtotoo, sa matag believer, is to become like Yeshua in character, in attitude, in obedience to the will of Abay Yahweh. Mo na punto nyo, ha? Dili na lang, mutuo ko kay sila ningon na ni, di ko mutuo kay di sila ningon. No, that is secondary. Di po kami yung kita mutuo sa ilder or evangelist. Mutuo ta, pero labaw na tutuhan si Yeshua. Kung sa mga yung Yeshua, come and follow me. Sa tanang instructions ni Yeshua sa scriptures, usag yun sa mo determine kung atong pagbati o tawhano, atong kinabuhi tawhanon ba? O niangat na tas pagka-espirituhanon? Niangat na tas pagkasama ni Yeshua? Usag mas labing importanteng indicator kanaging mong Yeshua, love your enemies. Tawhanon pagani kag hunahunang pagbati or fleshly desires pagani mo, di yun dala kahimong love your enemy. Ano sa man mahimo na to? Kung si Yeshua na niadiri. Nga naman, lain naman tagtinanawan. Lain na tagtinanawan. Sa seminar na mo sa civil service, nga RACS, rabay tayo kong RACS. Ngayon mo, Sir Peter, atin is, right, kaya na ako'y kuha po nga seminar. Ang RACS,
Rules on administrative cases in the civil service. Rules on administrative cases. Mga kaso ba nga way priso? Unsa may kaso nga way priso? Dismissal, suspension, o di ba, i-demote ka, mo na yung mga administrative cases. O nga na, criminal cases, mo na yung mapriso na, ombudsman na nagsanigang bayan. Naman dito gikot at the end of the seminar, kani question mo ko na itong bahin. Grabe ko bang tao nga, pabinuangan na ka, ayagaan na ka, dahil gikot, gibasa sa usa ka lecturer. Yang may gikot siyang gibasa, ko, ano? It's like Yeshua's character. Ingon dito. If I do good, people don't remember. If I do bad, they will not forget. Ang sumpay, hindi naman hindi ka na. Ang sumpay, do good anyway. O, di ba? Nawara? Kung may mo kuno kang mayo, kalimtan. Kung may mo kang di mayo, dili makalimtan. Tinuod ra ba na itsoon? Maayot kita mo recall, kung sa'yo, wala ikaw na pasawna. Kung na mayo, nagkitagaan ka snacks, ipasakay ka sa sakyanan, ipahigda ka sa mahiganan. Wala, sumahuna. Wala. Wala mo ba nung alin na kumutabang na? Muna na kong tabang. Pagpapot panahon, yun na ko. Giliban ko. Muna kang himog mayo. Dili siya so mong gisunod. Diba? Dili siya so mong gisunod. So, ningo, if I do good, people forget. If I do bad, they don't forget. Na may mga bata ganyan mo ingon. Kung na ko'y mahimog mayos mayo, pwede magbatang itong mama o papa. Kung na ko'y masayop kayo, di malintang. Kaya kabantay talaga, mga ginikanan. Di dyan, malimtan nila, nasayop ko, sige balik-balik, labo tumayo akong nahimog. Wara man hinumdum, yung mura magwara. Kitang tanan nigsoon, naasa mong weakness. Nga maayo tamuri ko kung hinumdum, sa mga sayop, sa uban. Kung sa mga mayo, malimtan na. So, anong gawa na to, ha? If I do good ko, no, they don't remember. If I do bad, they don't forget. Do good anyway. Do good anyway. Diyan na pala yung sumayan to. Kung ako mangadat kong damgo sa kinabuhi, o makabot na kung ako mga damgo sa kinabuhi, mahimo kining mawa sa usara kapag Panginoon. Tungod sa mga bagyo, tsunami o linog. Tinood! Wala, mayroon kita kag... Kung sa may sumayan na, dream big anyway. Pili nga, adit ako ng kamot ay, magpapod ko maayong mga building, mga lunod na tayo tsunami. Kung sa may punto, pahimog yan, mga nagambus nila po yan. If I do great things in life and achieve many things in life, it could be taken away from me in a moment. Because of calamities, because of death, di ba, mamatay na. Apa may mabilin. Hindi mo yung adit, alam ko maning kamot, di na kung gusto na, mamatay ramang ko. Di na kung maningkamot nga mo wala ka rin, mamatay ramang ko. Wrong! Kaya nga, mamatay man ka, o sa dream big anyway. O achieve big anyway. Napo naman dito, kung ako mapailubon, abinoharan na ko. Ako mapinasaylo, nabusuhan na ko. Ano ko ba ka na? Pailog lang niya ako. Be patient anyway. Be patient anyway. Pagka ko naghinuktok mo, kaya ang konklusyon sa mga gibasa, nindot man kayo. Ang konklusyon mo nakatandong na, reaksyon mo kung luhaw, dingit sa mata. Tukitok yung kunduro, kay seminar, ay na, kung ko ni. Kalingon man ang sumpay. Nga mo do ka anyway, bisag mauna yung mga hitabo. Ang sumpay ka, in the final analysis, it's not between me and them, but it's between me and Yeshua. You get the point? Nga nung mudukod anyway ta, bisang pinuangan ta. Nga nung mag-patient ta anyway, bisang libakon ta, ulatahon ta, o unsaon ta. Nga nung magdangkutag mga dagko, muatsid tag mga dagkong utang sa kinabuhi, bisan pag mahimura na mawa in a moment. Tungod ko no, kay the final analysis, it's not between me and other people. It's between me and Yeshua. It's between me and Abba Yahweh. Kasab ka na to? Kasabdan? O pagbuot man niya Yahweh, nga maning kamuta. Pagbuot man niya Yeshua, nga muasinso ka.
Di man niya kagustuhan nga magkanunay lamang ng murag. Nagkamalisod niya sa kasulatan ningon kon. Mahimo mong ulo dili ikog o kini mong mga panalangin. Mo overtake ninyo. So kaputo niya bayawi yon. Wala ko minuta ko no. Wala nga na-inspire ko na to. Kung imo hunahon bitaw, usahay kay atong hunahon na araman nimo sa tawo nga nagdaot nimo. Pero if you think about Yeshua, do good anyway. Do good anyway. Kay siya so man siya atong sundon kung siya mayawi. Karon. No, kanang kung sa patong tawhana akong gitabangan, ipakaon na, kawatan pa ko gunay. Nga, di na kumutaman. Si Satanas na may daw. Ang hinapon na naman kayo daw, hindi tayo, dugod anyway, hapon. Pero wala magpasabot, mukumpyan sa kasi mo, mga prekosyon. Nagyapon kayo tambag. Ang punto niya, di ka magdumot sa imong isig katao. Di ka magdumot, di ka mamalika sa imong isig katao. Kaya masuko na ta, may kang, bayar na yan ka. Di pa na ibo. Ito kaya na, unsa ka, mayo na. Lahi naman, ang imo naman kaugalingon mo yung hing, dipinsahan. Dili naman ang kabubuton ni Abayawe. Kaya kung naman ito sa our Father, ingon ko, His will be done on earth as it is in heaven. His will be done in my life. Muna short and long of that. Okay, parayan ka. Arin tabi rin ha, sumbay. Kaling asuwayan tas mga tao igsogi, kas karang usuwayan to mga tao man. O mga tao kung gisod ng espiritong di maayo. Tanawa, di tada na anay nga magluya. Malipay noon ka. Verse 7. The trial of your faith being much more precious than gold. Well, the trial of your faith much more precious than gold. Amot ka karon, paparon ang sa ka gold bar nga mahalig 10 million o kang imong sulayan ka, ari so kas gold bar siguro. Oh, naramay ginoo ron nga nakakubkob ng mga gold bar. Tulo ka taon na natunggan building spree. Kaya sa ang gold bar, kikuha po ng pulang interest. Gilputang sa deposit na ang ilang gold bar. Sige, interest. Diba? The trial of your faith, ang mga pagsulay sa iyong pagtuo, being much more precious than of gold that perish. Kung ma-perish yung gold itself, ma-perish. Umabot ng panahon sa hampak niya bayawi. Dahil ba siya ma-perish? Ikuwal sa kalayo, tunaw ang tanan. Kunyan, ingon na rin, though it be tried with fire, ang imong faith ko no tried with fire might be found unto praise and honor and worship at the appearing of Yeshua Messiah. Atong ibutas atong pananglitan nga mga anak. So hito ta. Napay na scout ranger, gawa mag-training. Wala. Scout ranger ba sa army? Wala no. Anak ko na sumay na mag-ritso ka, scout ranger ka, gawa pa kay training. Trial of your perseverance. Ano ka lang na ay, ano ka mo, ambak o mga parachute? Sige na, paratroopers. Grabe mali po ng training. Grabe sa nila training. Kaya may ibang tao, luma pa lang na, nalulong na sa kahawm. Parang i-training sila, kana mo, dahil arang kalaw. Kana mga divers, katong galuwas dito sa intrap ng mga bata dito sa Thailand. Dito yung usa ka, diver na namatay. Kaya nahutan sa oxygen, ito kasi sa ilaw. Namatay siya. Ang punto, do na yung trials umabot. If we want our faith to be strengthened, if we want our faith to be perfected. So, saan makahimpit sa pagtuo? Ang mga pagsulay. Pero di tamaluya, kada may gingo subang may kasulatan. Nga dili ta sulayan, sobra sa atong maarang. Dili ta sulayan, sobra sa atong makaya. Sa ato pa, sa tanang pagsulay, naagi kita na ni Abayaw niya, so tama na dili yun yung madao. Tinatataman na. Dili kasulayan, sobra sa atong abilidad. Sobra sa atong madao. Unya, lain punto, 13. Verse 13. Wherefore, gird up the loins of your mind and be sober. Unsay pasabot aning gird up the loins of your mind? Unsay pasabot ana? Bantayi imong hunahuna. Liuna, unya sober, ayaw karatol, ayaw katarantar, kalma. Nga naman, kaya naarabado diha ang dubukan sa kalampusan o kaparutan sa mga pagsulay nga atong maagian.
Mahablok ka ni kawa na. Hindi na kakatunga na. Munang gird up the loins of your mind. Ang tambag igsoon sa matapusan. Daga ni mga pagsulay mabot sa kinabuhi. Remember this. Look unto Yeshua. Kanak yun. Look unto Yeshua kasi siya may author and finisher of our faith. Nara sa Hebrews 12 verse 2. Nga, siya di author and finisher. Dili nga, magkalisod na ka. Ubang matang mo sa Peter, okay man sana. Pero in the heart, in the eyes of your heart, in the eyes of your faith, si Yeshua yun mo tutuki. Si Yeshua yun mo hatangi sa tanan nimong pagsumbong, pagampo, maghilak man ka magluhod. Kay si Yeshua, nakasabot na to. Napito na si Hebrews, tempted in all points as we are, yet without sin. Okay. Sunod. 15. 15 ha? Pindutin 15. 15. Verse 15. But as he which hath called you is holy, so be ye holy or set apart in all manner of conversation. Be holy in all manner of conversation. Because it is written, be ye holy for I am holy. Turning here in fear. Dito kayo pakasunti isong. Kita ko no, dapat ang atong mga conversation, sa may bisang conversation. Ato mga istorya, ato mga pulong, balaan. Ningon din, magbantay ka sa itong mga pulong. Kaningon siya, be ye holy, for I am holy. Kinsa pa na, I am holy. Sige mo dapat balaan mo, kay balaan ko. Sa ato ba, mutubo kita na masama ni Yaswa sa batasan sa kinaiya o sa pagkabalaan. Kung yan ningon pang supay na rin. Kung kamo nakatawag sa amahan, gawa na pagiging pabor-pabor ang amahan, magahukom sa tanang tao, sumala sa iyang binuhatan. Ato yun yung timana. Ang uban mo yung wala na tulitin ng words, kay faith na. Sure ka diha. Wala ko ni kinala ng words, kay faith na. Mura pag ilang awayon ang faith of work. Di man naaway ang work of faith. The evidence of your faith is your work. May punto. The evidence of your faith is your word. Tanawa itong nahinabo ni Abraham. Hebrews 11. Di ba, by faith, Abraham, by faith, Moses, by faith, Joseph. Dito makusbat ko na nahigayon ng chapter 11 sa Hebrews ang ito na. Nalipay ko nila diha, Pentecostal na lagikan. Na-realize yun nila. Nga di na tinod ang ingos mga Pentecostal o mga born again. Nga faith, rawa na kasubuan. Kaya kung natanangar ko ng Hebrews chapter 11, puros na yung faith, kinsagingan lang. Mga tao nga nagbantay sa kasubuan. Kataganang tungkol man na, Moses, Enoch, Abraham. Kaya si Moses, mawagod yung kitagaan sa 10 Commandments. Nagiinan lang sa chapter 11 sa Hebrews. So faith, dili contradicting sa work. Because faith will produce work if you have obedience. So tanawag yung question na, it begins with faith. Unya, kung nakay faith, nakay obedience. Therefore, your work is a work of faith. Nasabtan ba? So na, ahuwisan ko ta, sumala sa atong mga binuhatan. Muna nga, kita yung mutabang dito ang matukod na ng atong house of worship dito sa California, Uban. Kaya sige lang tayong faith, unya atong mga bahay na ngalami na, narapanas hagay. Lingon si Yahweh, mindot mo mga tuluyan, narapan akong balay, nagkagiwatay. Nasa hagay, pasalib ro sa hagiyo. Diha, muna nga makonsensya ta, kasi ang Yahweh, creator, sustainer of life, tagiya sa life. Kung si katawag na to, mahadlo pa mo ito kapitan, congressman o mayor, kay di ang Yahweh. So muna nga, ato na hinungduman. Radyo kay faith. Kung saan may mong gihimos para sa puluhan ito ng bayaw. Si Nero, kaya nga kung nasabtan niya dito siya sa Clarin, gahapon. O niya, naala po yung text, ang dimi ako kay magpa-visit po. Di na mapas na ito, yung sort of bisitahan na. O niya kita, magsitin yung faith, pero saan itong himo? Kaya mo bisita ka na itong interesado, o wali ka, mag-print ka pa sa mo, tapang ka. That is work. So ang work mo, evidence sa faith. Ayaw na lang ko isurahin na kay faith, o kay work. Sabi na ipangutanan ako, taga-Domingo, taga-Domingista. Basahan ako ng Hebrano 13:8. O sa mga Hebrano 13:8.
Yeshua is the same. Yesterday, today, and tomorrow. So this is mausog. Yeshua is the same yesterday, today, and tomorrow. O niya, kaningon man ang Lucas 4:16. Batasan ni Yeshua, muadto siya sa sidang kong kausipan, matag-adlaw, ipapamulay. O niya, ang Hebreo 3:8, wa siya pagkausap. So, mo hapon niyang batasan. Diyan ingnan itong taga-Domingo. Sa ako, kani kasabado, kanina, diyan ko talaga, nabuhin ko suod sa ilaha, ang Misaya na. Wala kani kasabado, musimba pa ng Misaya, mo ito masimbahan. Ang mugawa sa Sisinyoha, magbuwag ko. Ngayon ka-Domingo, kamo naman po yung musimba. Buwag sa pulpo. So, iksoon, di ka ni mahanay ang tanang bahin sa kasulatan na pag something kuwang sa maong pagsabot. So, work and faith are not against each other. Rather, work is the evidence of your faith. Doon ang kaklase ko ng work. Na yung work of the flesh, na po yung work of faith. Work of the flesh, na po yung work of faith. Na yung sahay nga murag work of the faith, pero work of the flesh diyan. Panalitan, example na, si Pastor Paul Hinobin, is the pastor. Iyan ko ng isugilon, dito sa Mindanao Project. Kay mamay ko no sa SDA. Ngumiti dyan po, fresh flowers. Ibutang diha sa di pa magsugod ang Sabbath school. Doon magkabahin ng simba sa SDA, Sabbath school o Sabbath worship. Ang Sabbath school mo magtuon sa leksyon, murag may study. Iya itong buhaton ko ibutang sa wapay, sugod ang simba. Karon kay nahina pong dalit man siya. So, samtang pa itong hinagayon nga dalit, katong tanang kaigsunan, katong ihanad doon sa langit ng umahan. Work of faith ilang pagtuwa ito. Karon sa nalit sila ang hingsaod, kasi mo tayo hingsaod. Hingsaod, butang sa mga buwak, kana po yung buwak, butang kayo magsugod ng simba. Uy, pag-abot pa ng nalit, man siya, na may buwak. Just stable. Iya mangi kasukan. Kaya sa nakabutan ka, ano mangilog ba ako may tiputan ka? Dito na kapag hinuktok ang kaigsunan. Kung saan dito yung paghahatap? Dito halat para niya ba? Halat dito nga. Ganahan sa ningin na sa superintendente. Salamat sa mga lindot nga bulat, ni sister. Minsan mabantay talaga. Kaya daghan bang tao nga, murag work of faith, pero kaya work of pride. Di mo hatag o hingalan. Bitaw. Di mo hatag o hingalan, di mo hatag o di man, starring. Di ba? Di know that? Kana din sa eskwelahan. Mag-amot ka ni, wala na yung project, mag-amot na, mag-donation na, di maka-raise of dako. Pero mag-miss-miss na, anong dako may ma-raise? Ano man? Ma-announce man! O, sa ato pa, ang work is on, it could be work of faith or work of the flesh. Kasabta na to. Mahimo di ay nga murag parihara nga work. Mahimo parihara nga work panahon. Pero di ang gapaluyo. Mauti mo determine faith ba on flesh. Pinumdong po suna, di na po nga kakaila mo na may mo ingon. O mawa ako sa kongregasyon, maklose yun ang broadcast sa Dubles. Kung sabi ito yung pagtapang sa broadcast, para dito sa ihang pagka-staring. Pagka-staring. Hindi na nawa siya. Nawa, po may kamay nga. Nawa, kamayaw, yung mo maning broadcast. Please, make it be sustainable. Pag nahinabukay, hinggap ka man ng broadcast. Kung ang dugol isi ka 20 katuig na tadihan, o ka sinobi 20 katuig na. So, magbantay ta na so kay mahimo nga murag pareha nga work. Panalitan ko hatag si siya nga kuya nga mo sa 1 million. Kaya sa ko 1 million. At sukod dito simbahan sa California. Una ko sa moingon. Pag pa ka 1 million di pa wala matukod. Work of the flesh to. Pero mo sa wala magsama. Kabayaw wala ka na iyan. Dito sa mga work of faith ko siya. So nasabta ng work of faith o work of the flesh. Bantay na na, kaya usahin na ba? Mayo pa mang rason, pero si bayawin, so di madalipat-lipat. Di madalipat-lipat. Okay? So, arin tayo sa verse 19, verse 11 and 18. For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, pero we were redeemed, 19, with the precious blood of the Messiah, as a lamb without blemish and without spot. So,
Kana yung puntuhay ko makakandot sa kasing-kasing. Ang gitubos na to, dili mga mananaw. Dili bisan unsa lang. Dili kani mulawan o salapi. Ang gitubos na to, kinabuhi ni Yahshua. Dugo ni Yahshua. Imagine na kung ipakamatyan ka, ano lang ang imong sala, mao yung ibayad mo yung pagkamatay. Mao gyud din makakumot sa kasing-kasing usay ka mga bisyoso malagi ko tang tao, mura pa pagisupot na kana. Iniginukto ko na nimo si Yahshua dito kabitay sa kahoy. Ako mo tay ibitay adto. Kaya ko may angay patyo di mas Yahshua. Una na ay nitubos nga aron ako mabuhi, wala siya mo ito nag-akto sa kamatayon. Murag yung melt matunaw imong garbo igsoon. Ang imong kasing-kasing nga maghinukto ka ba kamahal pa din ako? Kaya gamahal nako nga si Yahshua. Kaya saya ako bang tao mo yun, may maghikog na ito, may gamahal nako, may mahumantanan. Puslan ba may nagmahal? Sa maong mga tao na nakahulaw na o sa akong isunan, na ay nagmahal ni mo labaw pa sa tanang tao, o ka na mo si Yahshua o si Abayaw. So musuwag ganin ang una-una ang away gamahal. Ang satanas na nahunghong. Di tama pa yun. Panuyo niya kay ikaw, dito gibinuangan. Pumana na, pagkakakin na naman. Huwag gamahal ni mo, muna-muna. Si Satanas mo nihong mo na. Mo nang arrest the momentum sa muna-muna. Mo nang gingon dire, gird the loins of your mind. Gird. Di ba magsige ka huna-huna na itong gibinuangan, masuko ka. Masuko ka. Mamay naman to, ako saktong lugar sa karsada. Ako na lagi pangmulta o dako na itong trafficking. Kaya waka palag na itong mga katuntra kay dakugrang ko. Nahaya na din mo. Sige kasuko ba? Sige kasuko. Magsige kayo tuto kay muna-una anak nga butang. Musamot din mo kasuko. Muna ni mo dari, gird up the loins of your mind. I-rewire. I-redial yung muna-una nga ito ni Yahshua. Nga ito ni Yahshua. Makita kang Yahshua dito kaanto sa Kalbaryo, gikurunahan tunok. Kita mo tayangan niya tumuhan tusoy. Dili si Yahshua. Di ba ngayong kasuko? Muwa. Uli ang mabot ang panahon ni Ikson. Nga, muangat na yung kaspagto ni Yahshua. Mabot ang panahon. Nga, si Yahshua, magmakuli pagpakamatay para nato. Di ba ako siya mamatay sa hindi ko nila sa kalibutan? Di ba? Nasa Isaiah 53. Siya nagmakuli. Bisan pag-ipatay siya, tungod kaya nahigugma siya nato. Umabot ang panahon, muingon po ka. Kung naan yung kasligong pagto, muingon po ka. Nga nung magmakuli, magkuko. Nga mamatay. Para pagpakita sa kung tinuod pagtuo o pagsunod ni Yahshua. Di ba? Nakuha na itong punto. Umabot na nga blind election sa pagtuo. Muingon ta ang atong ngalan. Di na yun mapa sa basaw sa kinabuhi. Na naman kayo willingness to die for Yahshua. Nabito na sa Roma, also, bisan pa kamatayo, di makabulag na to sa kugma na to ni Yahshua. So, manahan, kunya ito hinumduman ng son, love one another with a pure heart, fervently. Kung saan ng pure heart? Verse 22, saying, you have purified your souls in obeying the truth. Kung saan rin makapurify sa itong mga kalag? Ang pagsunod sa kamatuuran. Labi na ng mga bunga sa Espiritu, bitaw, gugma, kalipay, pailog, pasensya, meekness, patience, humility, self-control. O, ano sila? Ningon na rin, in obeying the truth through the Spirit, and to unfeigned love of the brethren. Ano sa mga unfeigned? Unfeigned. Dili paruning nun, dili dito nga pakitang tao, kaya naman yung fending affection. Fending affection, meaning, kaparuning nun lang ka ba? Panalitan ka sa Lidas TV. Nga arang dyan nila labinga dito. Kaparuning nun naman na, kaya man natin noon yan. That is fending affection. Ga-acting nga sila. So, ikaw kaparuning nun ka, mura po kag-acting. Mura ba kaya talent free? Parang arang nila na silang nas-TV. Hey, nanay na po mga talent free, anak. Oo. Una ito ko sa'yo kay magparunin nun man. Nagdi mo din eh, love one another with a pure heart. Fervently. Fervently. Kung saan mo fervently? Kung sabi sa fervently? Pinasing-kasing. Pinasing-kasing, huktanon, mainiton. Pinasing-kasing, huktanon, mainiton. Love one another with a pure heart. Di nang, mulab lamang kadali kayo nakikipaabungan.
Kung sa may pasabot na nagipabungan, labi na rong eleksyon. Interest. Oo, nangay mo. Kaya ako mga dako, kukurang ko, makubirnor ni. O, kaya ako, kukurang ko, kasunod ko na ni, mamayur ni. O, tanawa. Igsoon, atong ibutas kasing-kasing, amahan niya, giyahin ko sa himo. Mao gyud pero kada adlaw, guide me what to do. Guide me what to think, guide me what to feel, guide me what to say. Kaya ang tanang butang na sa tungsod sa kalamhan, gimanduan na sa tumutok. O kinsay maka-control ani, mo itong amo. Okay? So muna, nanong kinahanglan igsoon nga siya suwag yung itong sundon o siya bayaw. Ang tubag verse 24. All flesh is as grass. Ang tanang unod ko sa masasagpo, sa mas maliit. And all the glory of man as the flower of the grass. The grass withers, the flower falls away. Ang sagbot ko ang maliit. Kung sa may wither? Malaya na, mawala na. O ang mga buwak, mga hulog na. Oh. So, bisa mo sa kanino ng bulak, bisan pag inayandayan sa imong gimahal, mawara ng bulak. Mawara ka itong gimahal. Bulak pa hindi. Ang sumpay, but the word of Yahweh endures forever. So, na-din isa ng puntong nito. So, chapter 2. Kaning chapter 2, verse 1, labi kayo, dindot kayo. Lay aside all malice, and all guile, and hypocrisies, and envies, and all evil speakings. Paling mo ng Bisaya, basas Bisaya. Kung sa'yo Bisaya. 2:1 sa 1 Peter 2:1. Busa, biyahin ninyo ang tanang dautan, ang tanang limbong, kaarong ingnon, o kasina, o ang tanang pagsultig pagdaot sa dungog. Igsoon, kinsa wa may iko. Kinsa na iko. Iko tanan. Sa to pa, daghan patagkuwan sa itong pananagan ni Yeshua. Kanila patong baba, pastilaning na may gingon sa Proverbs. Nas Proverbs, ha? Ato naman nagyan Proverbs sa una. Ang buang ko nga maghilo, murag maalam. Kana sa Proverbs. Kaya nung araw, ang buang na maghilo, murag maalam. Ang napula, hindi gingon. Ang maalam nga sige sabaan, murag buwang. Nabitaw na sa Proverbs. Ang Proverbs, usa sa libro sa scriptures, galabihan daghanang gidibot mahinaning words. Best words. Kana 15:1 sa Proverbs. A soft answer turns away wrath, but grievous words stir up anger. Tinuod man yun na. Mahimog exactly the same words. Ang tunadala sa imong tuno mo ay makalahi, dako ipikto. Kung ipikto panalita, may mas may ko sa iyong minahal. Kung saan yung problema ni mo? Lami okay. Soft. Kung saan yung problema ni mo? Kung saan yung problema mo? Masok ko! Tunadaray na usog. Kauna. Di ba? Napapunto? Kaya mo ba kung kayo, di ba magbantay sa tunada? Ang ina, saan nakamot ang surya? Kung nakamot, yung singhan, kung nakamot. Kung manin ni gribos. Words by themselves. Samot na ito, singhan pa na, gribos pa ito na ko. Appeal ko na fruit of the spirit and gentleness. Appeal ka ito ng gentleness, meekness. O na nga, kanawin mo, a soft answer turns away wrath. Mao man ay discussion na ng 2:1. A soft answer turns away. Kay ma-induce ka, kanang masina ka, o saan na mong isun eh? Kamang naiya kayo mo, lakas na mo na. Huwag ka nilakas, nus, apan kamang ibalik. Mas ilan ang istorya sa una. Udalain pa po. O wag ka na ng soft answer. All evil speaking. Taganang evil speaking mong guwa eh. Huwag mo maningin lang. Magpaling ka rin. Anong inon? Sabi na pa kamao. Isa nagtagtaw na. Nga naman, kay ang ilaw ni ay guna ang kasina o ang kasuko. So naman sa Proverbs yun. So magbantay yun ang mga pulong. Hinumdumi lang yun ninyo. Words are so important. Kani dealing with words mabune. Pananita, envies, hypocrisy, evil speaking. O niya, unsa may dugong na namin na ay gapahipi sa inyong pagbate, nga may kaangin ang words na kuwa, di mayo. Pero na ay role of speaking. Di pa ganit kakipong sa imong isulti, ayaw sa iyong tingo. Ayaw sa iyong tingo. Kaya nga no,
Once mo tingog na kamal, release sa imong storya, lisod na ito makalimtan, labi ng naay nasakitan. Lisod na, bisan mo ikan, sorry ha, sorry. Oh, okay, sorry, may lang napuno to si Don Santo, kay kalimtan naman to. Pero, on the other hand, di na makalimot to eh. Di makalimot. Di ka ni makalimot ng error ng suksoko, di ka na ko, paabot ka na. Ayaw mong katawa, sandali ko kong taga. Kanyang anak, kisuksog, ang error gamay, papagkatan ko, ang tanan ng suksog, Bridget, gipama. Di na siya makalimot. Gilibot, Oh, galak ka agad nga. Kitang mo. Dagatugiro sa gaya. Pa, minute, gilibot. Ilibot. Ang tanan nga, barkada ni Muna na, grievous words stir up anger. Pinagduman yun nato niya, verse 1 sa chapter 2. All malice, lay aside all malice, all guile. O sa man ang guile? Guile, hypocrisy, parang inon, envies, masuya. Siya may na-promote, kaya mas luwag. Halag yung kanina. Tawhanon, rabag yun yung mga pagbatiya, Igson. Tawhanon yun ang mga pagbatiya. Kaya sa kasulatan, ingon man niya, siya bayawi mo nag-promote, umapoy nag-demote. Di ba? Nainom-nom mong imo kandisa, nga naghambog na sa kikaran, di pa mo nagtitugod na ko sa kong kahon. Tingog paglangit, hoy, mahimukan, baka. Kung niaro makaarampo ka, nga si Yahweh may gabutang sa gusto ng ibutang sa kahon. Muna nga, unsa ka mahina po, let Yahweh's will be done. Mao yun yung punto na ito, Ison. His will be done on earth as it is in heaven. His will be done. Yahweh's will be done in my life. Hindi kayo magpo, iyan naman ako, hindi naman ako. Hadluka mo ka. Hadluka mo, istorya. Okay ha? Nalugduman na nato, all evil speaking. Nga mo man Ison, ngayon na ang tubag di aras versikulo 9. Nga mo ato man ipadapin mga guile, hypocrisies, envious, evil speakings. Ang tubag verse 9. Because you are a chosen generation, a royal priesthood, holy nation, peculiar people, that you should show forth the praises of Him. Kaya sa Him. Ikaw makapakita kuno sa mga pagdaig kaniya nga nagatawag kanimo gikan sa kangitngit nganhas imo kahibulungan kahayag. Mo na ipasabot nga, let your light so shine before men, that they may see your good work and glorify your Father in heaven. Panalitan, Yahweh Yaswa na ta. Kung nato sa opisina, nailhan yun ta. Bisang mabot alas 9, alas 8, ibutas dito yan. Monsa man yung, di ba Yahweh Yaswa ka? Oo. Tingnan na natin Yahweh nga alas 9, iabot alas 8, ibutas. Kaya sa may nadao. Siya ba Yahweh? Siya sa may nadao. O di ba ang resibo? 100 na gibutang, gibutang ko sa kasiro. Ano 1,000 na claim? Uy, nakabiyayang di ba yan na Exxon? Pumitaw kanunay na na example, kaya ang naigoan na, makahinuktok. Wala masakti sa mga taong o dito, tao na ko na. Siya ba yung naibawangan? Ingon dito ko seminar na ko sa RAC, sa civil service. Kita, ako ito una-una, hindi pa tayo mahadlok sa civil service. Hindi tayo mahadlok sa ombudsman. After all, it's between me and the Father in heaven. It's not between me and the civil service. It's not between me and the ombudsman. No, misplace na itong kahadlok. Nahadlok tas mga earthly authority. Sakto ba na, pero labaw na itang mahadlok sa tuwas langit. Di mo ito maghatak o hukom. Nahong gikot ang Ecclesiastes 12, 13, and 14. Kalipay ka taga civil service na ito. Pahingon ka. O sa may sa Ecclesiastes 12, 13, and 14. Lingon dito si Solomon. Let us now listen to the conclusion of the whole matter. Fear Yahweh and keep His commandments, for this is the whole man. For every word shall be brought into judgment, with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Mo nila mo na itong kahadlukan, ang umaabot na paghukom. Kaya wamang ginatago ni Abayawi o ni Yaswa. Mo ito na mga tao makasasala, na imong sige haglibat, bantay ka, basta ikaw na nakasal. Kaya wamang kakahibaw, katuloy mong gilibat, naghinulsong, nagminayo. Naghinulsong, nagtininuot. Kung sa tubangan ni Abayawi, napay sa sawa na. Wala, wala nyo sige palibat. Dahil ko sa 1 kipa, 2-1. Nasamtan? Sinabi, huwag mo sige haglibat to. Kita yung makasal. Adulterer nas David, kriminal man na, murderer. Tinuod na ba yun? Pero nga naman niingon man si Pablo, ang kasing-kasing ni David, sumpay sa kasing-kasing niya ngayon. Kaya naghinulsol sa kamantaman.
Muna nga, di ta magsige panglibak na ng mga tao kay wata kahibok sila naghimo nas genuine heartfelt repentance o nagbag-o nas kinabuhi. Siya bayawan na yung mahuwi sana. Sa itong sige pamatay, kita, kumusta man ka? Di na ba ta malaglag sa mga tao? Malaglag ta sa atong kawalingon mga sala. Kanang sala, it's a personal property na. Murag libro ba? Di ba na kay libro? Personal property. Ang sala, personal property na. Di na mahimo yung patituluhan sa register of deeds. Oh, wala hinumduman ako. Sige ta panglibak sa upan ako, ang ning gitax ka may kana may ningog pudi ko musimba diha ilder. Oh, pudi kayo. Kaling kay mo raman na imang yamin. Ano man ka mang yamin may muna-una. Nahibaw mo ko lagi sa ko. Kuy ayaw ko na unaan na. Ang imong una-una si Yahshua, si Abay Yahweh. Kung tinuod kang naghinulsol sama sa imong taman sa ginhawa, have peace. Ipasaylo na kang Abay Yahweh. O sa ingon niya sa itong babae na aktuhan nga adultery. Go and sin no more. Go and sin no more. That's the point. Sin no more. Una ko ba kasi panglibat? Go and keep on sinning. May mas maayo na. Katungwa naman, pakasala. Kung kahuwat ko mo siya, wak pa dyan ang tugkaro. Wak ko yung tagbilaran na ha. Wak ko yung asa. Basta kay Bohol. Tingin sa sana ko, kuya ko niya, no? Kasi mahon, pero maalok siya nga na ako na yung anak po, tarong, ano ako siya ba? Kung mo yung maningan ng magkasas tao ba? Tapos yan din kasi Lucas 18, ano bitong Nadaligig sa sa Lucas 18 bitong nga Pariseo o Maninios Buhis? Kaya sa may ginoo, ang Maninios Buhis. tapos Galatians Oh, 1. muna magbantay dito na, pero kung sa ingon din nga nung mag-aspire ta nga atong mga gawi, atong mga binuhatan, mga pulong, maayo, way kasaway. Ningon din verse 9, hinumdumig yun eh. So that you should show forth. Unsa ko no? You should show forth the praises of Him who has called you out of darkness unto His marvelous light. Marvelous light. Aron kuno kita makapakita sa mga pagdaig ngadto kaniya nga nakatawag kanato gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahibulungan nga kahayan. Sa ato Barinson, ang tanan natong gihimo dunay direct effect sa atong gisimba. Dunay direct effect sa atong gialagaran. Nasabtan? Nasabtan ba? Mo na puntuhan diha. So, pinili nga katawhan. So, sa gingon dire, sumpay, verse 11, Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts, which war against the soul. Biyahe ko no ang unugnog ng mga pangibog o kaulan. Uy, karon insun, lisod ra ba ibiya ba? Nga lisod? Ngayon sa mga tao ro nga mura mag nilang isar sa pagkamaninintal ang gadaghan. Ganun ikaw kang gadaghan. Dili gadaghan na sa kayo. Pero gadaghan kay sa usara karon kay mura mag kadaghan na. To sa ito yung specific example, maglakaw ko kagura. Hindi mo ulinganis kang bilang sa una. Daghan naman ang gisulong og short nga mura panty short. Kasi na panty short? Pakigol. Pakigol. Uli ni so dito sa turas. Tao. Dili teenager ha? Isang bana, Berkano, ang bayad, taga-apagara, kaping mubuak. Dire, yang short kinamuan, sunod po rin, yan po yung mga batanon lagi ka, kung saan mo naman, may muna pa nanguban, ayaw lang ko tanawa ninyo, may yung nanguban, totoo, ayaw lang ko tanawa, mahupog, magsarang, ayaw lang ko tanawa, o yung son. Di lagi katanawon, pero ang English Bible, let your light so shine before men. O nagpa-kigos, kung sa may light and shine na nga, kigol ang shine. Tinawag dito, pag ako, kasog ka taro, napuyaban, takas rin sinina, takas rin na. Pero diri ko yan, kung ganyan din pag-istorya, magdungo-dungo. Tabon-tabon po na rin, kung ino. Ano man ako, mag-imong nang gimubok? Ang slit po taas. Wala nga ison, let your light so shine. Nga mga pahin sa lawas, kaya murang pares, bana o asawa nga ngay makakita, dili ng ubang tao. Dili na ubang tao. Murang mag-ipa-ibog, kung saan marip, pasok-pasok ko. Kung sa may ingon sa pag-apo na to, lead me not into temptation. Ikaw mo temptation, o magingana ka. Diba? So, bughinan. Ikaw hadlo kung nagalikihinan rin. Labihan mo po, labaw pas panty short, banid short. Ayun na basta. Sino mo bitaw? Di ba, Brad? Tira-tira lang sa paglaw. Labihan ko. Uy, Tira-tira nito. muingon ko to sa mama, ubuso rin, mama, nang mister, na kursing, sobrang magumura kayo. Di na panty short.
Pati siya pa panahingan mo mo man. Mo na ito. Samot na na airport. Mo na na airport. Samot na mo nang igsoon time limit kayo ni. Abstain from fleshly lust. Kasagaran lust has to do with sexual urges man. Okay na kasagaran. Lust pa po na. Gusto ko kang maimon yung utanga. Gusto kang muna sa 1 billion na paningon. 1 billion na ba ako, Brad? Luto. Pwede naman sa mga posta talaga na ta. Katong ang yatag sa California. Ing nalamag yun, naibog mo sa 1.2 billion. Ang daog man. Ang nidaog, kinuha ka mo, tagal ba yung tagal lamar? Mo nidaog, half billion ang nakuha. Duha ang nidaog. O niya, ang ilang naog ay kitabunan. Mali pakita, litrato ngayon na. Pakita na, hindi kakabot sa inyo. Mahold up. So, muna no? Abstain from all fleshly lusts. Ingon ang taga civil service. May kamo ba yung opisina sa gobyerno? Opisina na or bar? Hindi pa din ako yung opisina. Ang tanang kalendaryo. Mga bahay nga ng gitupis. Dahil mga beats, mga purma, mga muran. Mga buwan din iba dito. Hindi naman ko nila. Pero nga naman yung mga kalendaryo din eh. Grabe mo din. At kung bakit in charge opisina. Inspiration mo na. Inspiration mo. Di man ang inspiration mo, you have to maintain decency and proper decorum in your office. For the eyes, no? Kung nag-ingon, decency nga cover the private parts, hindi lang display. Ano yung gobyerno? Magama ang kalendaryo sa mga tourist Na may spots. dress code ang gobyerno. Tourist May dress spots code. ang kalendaryo ba? Okay, let us verse 12. Can you have only 5 minutes more? Verse 12, conversation na po rin soon. Having your conversation honest among the Gentiles. Honest. That whereas they speak against you as evildoers, they may by your good works, which they shall behold, glorify Yahweh in the day of visitation. Sa iyo ng kanak? Conversation na sa? E usahay ba niya itong conversation, no? Nga mo yun ang naabay. Yung uban ikson nga, natural nila ng mga grade na jokes, natural nila ng murag maghimo katawan na sila yung tao, kung yung ano, kung ka na magalat, o din, wapay mo, yung ilong mo, kayo mo na itong panguha. Kaya ay po na suya ha. Unya, yan na rapat sa una. Ayok ka sa una ra. Oo. Unya, na po yung ban mo yun. Tara rin, bukong. Ganun po po Amerikano. Ano po yung Amerikano na bitaw sa kanyang hangit. Ay, uling nila ka. Iko, misura niyo. Wata man ang conversation importante. Nga ito yun ang isubmit ka ito niya Yahweh. Verse 13. Submit yourselves to every ordinance of man for Elohim's sake, whether it be to the king as supreme or unto the governor, as unto them that are sent by him for the punishment of evildoers and for the praise of them that do well. For so is the will of Yahweh, that with well-doing you may put to silence the ignorance of foolish men. Nindot kayo sa istorya. Nindot din. Kaya nindutan, submit yourselves. Mga nang ugma, natay Caloocan province. Garcia de. Carlos P. Garcia de. Submit ordinance. Okay na yun. Domingo na, magsorry ako. Yung civil service aron. Mahukag insubordination. If you receive a memorandum, you have to obey na. Otherwise, ma-administratively charged ka. Oh, mailan na kay rason nga labo pa po sa na memorandum. Panalitan, religious freedom. O nasabat mo pa na, yung kumungat no. Una mo yun sila, ma'am, I'm just exercising my constitutional right sa freedom of worship. Higher man ang constitutional rights kaysa memorandum mo. Higher ang constitutional right. Kung ito lang sa mga eskwela mo, na may constitution na decided case, invoke that. Invoke that. Dili nang mahadlok ka sa luwer ang higher, wa na. Pero assuming na nilang isuko na to, dili supak sa kabuto ni Yahweh, we have to follow them. Follow the governors, follow the mayors, follow the sanggunian. Pero supak ka sa kabuto ni Yahweh, mo na yung kipa. Diya sa buhat 4, we would rather obey Yahweh than man. Panalitan, naraman doon sa atong Congress, same-sex marriage. Sige pantay, si Alvarez na kayo, nangamahan na na. Itong Speaker Alvarez. Napoy lain, abortion. Napoy lain, divorce. Kanang mga pro mga lina, di ka mo sunod anak. Kasi pag maras ka bubuto ni,
Yahweh. Pero dili supak sa kabutan ni Yahweh. Atong sudyon. Kaya mo naging dire, peace and order, importante. Okay, napilayan, versikulo 18. Servants, be subject to your masters with all fear. Not only to the good and gentle, not only to the good and the gentle, but also to the froward. Kung sa'yo pasapot o froward. Kaya naman trabaho dito, ka naman tayo mga amo nga matyon. Labi na ng mga hatag usnats, dinajig so das mga sakot. Lami ang isa kong mga hatag usnats, kung sa una kadi mga hatag, yung ano na na yun. Una, kaya sa mo po yung froward. Ang froward ka nang magsirat mo, no? O di ba ka nang, di mo smile. Ma'am, pwede pong may sauce. Ano ba? Nakukuha pa wala ka. Uli ba yun, ha? Yung 10 minutes. Stricto. O stricto man, pero natulong po sa sakto niya paagi. Sakto na lang yung pag-stricto. O sa huwag yung di mo smile. Kamay niya nga, ma'am nga nung nasing nalingan ka. O, malingan. Mura malingan ka sopok, mabalin ako. Kamay yung tunaga. So, mo na ito ipang istima na lesson. Aron lang nga si Bayaw yung labi pang mahimaya sa ilang mga nakita sa itong kinabuhi. Muna yung Yahweh Nisi. Kung sa ito ng Yahweh Nisi, Yahweh may banner. Meaning sa imong kinabuhi matakadlaw, si Yahweh dapat ang nakita nila. You are the banner of Yahweh. I am the banner of Yahweh. Panalitan, musulod kang kabaret. Nandun mo sayo na to. Yahweh Nisi ka dito. Mo na yung punto, anak. Pero, dahil, nag-drive ka tricycle, dahil, nabiling na bag. Uy, paghuling pa nimo. 2 million pesos. 2 million lang yun. Unay mong iwalay dayon. Moto nga na yun sa DYR din yung alaga. Unay mo, niya ko nakita na bag na isud kwarta, palong ipahibaw. Una pa, tanong din, ano man na? Kenapa yung i-award na ni Mayor Babayak na ni Uli o nang tricycle rider ba, nga ni Uli o bag na biyan sa kapariner, na pila tisod kalibo. Una, muwi ka nga, supak maguna na mo nga, amo ko na nabilin ka lima na amo, makasama niya Bayawi. Kung saan ka? Si Bayawi mo na himaya. Di ba? Pero kamay mong nakitaan, wak, pamina ko kawak. Yan, yan. So ako nga eh. Sa langit. Ulog sa langit yun. Ulog sa langit pa eh. So kaya kung pamingana, kaya por bakas akong kita ka nabilin sa isin, kinalpat yun. Pas-pas. Kaya ito pinahapit. Doon sa baga. Nabiyaan mo doon ako sa, ano nitong magbayad na pita ka hindi kuha, gibutang din ako. O na pag-out ako subay, hindi siya masukong mursa. Uy, pag-abutan dito sa bahay, anak-anak, kuha ko. Nahinundong ko dito, sirit panik dito sa isayim. May gani-ganiha pa. Akong nagulan ng biruan, of course, nagulan ko na Sparta, ang nagulan ako ang mga sidula, mga ID, mga lisensya. Ito mga ID na to. ID sa voters ID, ID sa ato ang kongregasyon, ID sa PRC, unya unsa pa na mga ID niya nga, it takes time mo ato pagwaon. Hindi nga, ano ba itong nalimutan? Nasubli para ba ito kasa? Pero wala ito madugay na hinungguman na. Mo na yun so, no? Ang ato hinungguman dire, nga kita kung makikinamos pagkakadlaw, dapat ang atong rason is to let the light of Yahshua shine in us and around us. Aron sila nga makakita nato, magadayon ni Yahweh nga tuwa sa langit. May mga mo ba? Lain mo ko na sila, kaya Yahshua man sila. So, mo na din son, o kay Hope, natiman anak ko, nindot atong Haftorah din. Nindot ka ayon. Nindot ka dealing with character, dealing with attitude, dealing with the fruits of the Spirit. May Yahweh be praised and glorified in our lives now and forever. Hallelujah.